At ito na nga mga kachaps, yung sinasabi ko sa inyong highlights ng mga graduation ceremony, ang graduation song kung saan po ang mga magulang at mga estudyante, ang mga nag-graduate ay nag-iiyakan ang mga yan for today's video. At ayan, bumaba na sila para igawad sa mga magulang ang kanilang nakuhang mga, ayan, mga medalya at mga parangal. Pero ito talaga si Jacoby, umiyak po siya. Pakinggan po ninyo ang kanyang pag-iyak. Welcome back! Graduation na sa aming school mga guys. At syempre, nandito na naman po ang inyong nag-iisang maestro, aray, para sa panibagong vlog. Opo, yes, is your break it down iyo. At wag kayong magtaka kung bakit walang sound yung kanilang march. Kasi nga nagka-copyright. Kaya wag na kayo magtaka bakit walang tan tan taran. Tan tan taran. At syempre, ayan, congratulations po sa lahat po ng mga graduates ng Magsaysay Elementary School dito po sa bayan ng Lawang Northern Samar. At para sa mga bago pa lamang po sa aking channel, ito po ang inyong nag-iisang maestro, aray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakakan. At syempre, pagkatapos ng mga estudyante, kami naman ng mga teachers at guests and visitors ang nagmarcha. At syempre, nandito po yung lahat-lahat ng mga nag-graduates. Ayan, 12 lang po ang mga iyan. Kaya naman po, madali lang po yung aming gagawin trabaho ngayon for today's video. Presented and further certified by your school head, sir, salute to you, by virtue and authority vested in me by the school's division superintendent, Dr. Gaudencio C. Alhibi Jr., CISO 6, this May 30, 2024. At Magsaysay Auditorium. I now confirm you graduates. Congratulations. Ayan mga guys, pagkatapos ng confirmation of the graduates ng DepEd's Confirming Authority in the person of Dr. Marian Infante Tacmo, ayan, buong pusong ipinagkatiwala na ng Magsaysay Elementary School ang mga graduates sa komunidad at ito'y malugod na tinanggap ng pamayanan sa panguna ng butihing punong barangay Rogelio Sarbito. Ladies and gentlemen, please let us all stand and help me welcome with a warm round of applause our guest speaker for today, Dr. Francisco Narca Hiray. Sa aming guest speaker na si Dr. Francisco Narca Hiray, ayan, maraming salamat po sa inyong mensahe at inspirasyon. Tunay pong isa kayong lodi at ehemplo ng mga kabataan, hindi lang po dito sa bayan ng Lawang Northern Samar, kung hindi sa buong mundo. Andughan ko, bisan pagabrihan mo, paray ako pag-ibo na para sa imo. Ayaw kam asa san mga huring-huring, kasi ako maglilimbong sa iyo. Kay unog man lang, binis sa kalibutan, anwaray buhat, gimutang-mutangan. Sa'yo
mga kabitunan. Pag inantos ko waray katapusan, ang dughan ko bisan pagabrihan mo, waray ako paglingkod na para sa imo. Di ka maalam ang sulod sa nakong dughan. Hintay, ikaw gudlan ka mamatyan. Bisan bago mabutan ka kurian, pirit gud nga iilubon, kay may manta katalwasan. Mr. Jason Tobera, our perfect guitarist now, Katubig. At ito na mga guys, yung isa sa pinaka-highlight ng graduation ceremony. At ayun yung mga magulang nag-umpisa ng mag-iyakan. Yung graduation song talaga guys, isa ito sa pinaka-aabangan ng lahat dahil dito lumalabas yung totoong emosyon ng mga magulang. Ayan mga guys, nagsisipunas na ang mga yan ng kanilang mga luha. Mega love shoutout po sa mga magulang, sa mga proud parents. Ayan, ito si Kuya Rodel, isang tabo na yung naluha niyan. At ito na nga mga kachapsi, yung sinasabi ko sa inyong highlights ng mga graduation ceremony, ang graduation song kung saan po ang mga magulang at mga estudyante, ang mga nag-graduate ay nag-iiyakan ang mga yan for today's video. At ayan, bumaba na sila para igawad sa mga magulang ang kanilang nakuhang mga, ayan, mga medalya at mga parangal. Pero ito talaga si Jacoby, umiyak po siya. Pakinggan po ninyo ang kanyang pag-iyak. Pero guys, joke lang po yun. Talagang umiyak po yung mga bata at lahat po ng mga nanonood dito umiyak po talaga dahil talaga naman pong sobrang emosyon po ang mga ganitong pagkakataon po. At syempre mga guys, baka magtaka kayo kung bakit walang sound, walang audio dahil nga po tinanggal ko po yung soundtrack ng kanta dahil nakaka-copyright po ang mga iyan. Pero syempre para po sa kaalaman ng lahat, ang kinanta po talaga nila ay yung kantang sikat na sikat po, Dandan Soy ang Pamagat. Pero hindi po talaga yun guys, basta nakakayak po yung kanta. Awit kay inay, awit kay nanay, basta awit po siya. Opo. Pero ito mga guys, hanggang ngayon yung mga magulang ay emotional po, pati din po yung mga panauhin. At syempre lahat po ng mga nanonood dito, ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga nag-graduates ngayon dito po sa Magsaysay Elementary School Batch 2024. Ayan, mahal na mahal kayo ng Magsaysay Elementary School. At syempre lalong lalo na ng inyong nag-iisang maestro waray. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng aming mga panauhin, kay Dr. Marian Infante Tacmo, kay Ma'am Yuli, kay Ma'am Sandra, kay Ma'am Marivin, kay Nurse Irish, at syempre sa asawa po ng aming school head, kay Ma'am Mariyu, at lalong-lalo na po sa aming guest speaker, kay Dr. Francisco Narcahiray. Ayan, mega love shoutout po sa mga magulang, sa mga mag-aaral. Ayan, mega love shoutout po. Patuloy po tayong lumaban para po sa kinabukasan ng ating mga kabataan. At syempre mega love shoutout po sa aming mga kasamahan sa Magsaysay Elementary School. Natapos na naman po ang isang taong pakikibaka ng pagsusulong ng dekalidad na edukasyon at nawa ngayong pasukan, sama-sama na naman tayo sa ating panibagong misyon.